Mga onda guys. Waswas pa puro nagpatuyok ko. Bulingon. Patuyo ko sa wasing. Ako'y akong mata kahagbaon na. Stress na kaitag dagway. Pero saan man trabaho mi ugma. Hindi ko makapanlaba. Naglaba ko karon. Ah, my God. Kaon, kaon, kaon. Kaya tag plato chareng be. Makaya ka na ka? Irog-irog ari be. Ang sabaw di ari na. Sige na, Kyle. Kyle, sige na. Napay ginamos. Lami lagi itong ginamos ay. Are you okay, Eva? Kyle. Amay mong plato, te. Kasi kanina pa mo hindi okay. Kasi ako makatulog eh. Siguro namamahay lang ako kasi ngayon lang ako nakapunta sa lugar na ganito. Or baka it's because of Gaya tag tinidor. sleep because of... Charing, sis mama. Mama niya mo ba? I'll sleep outside. Para maka... Tinidor. Ayaw mo kung umalis. Tapos kapuy, lapuy. Gaya kong mata. Straight o trabaho, working. Okay. Pinaspasay. Ang sala! Tinidor! Ihatag ni mama. Akong mata baka bigay yun kayo ay. Amo na lang ni Uli. Doon pag siya na. Ano na kay iligid ni. Muro din yung Napakulabahanan. Sabang nga. Ha? Sabang. Sige na ba? Irog be. Nakikwaon. Ito na yan. Naman ni mong mangga, Kyle. Ato itong butang at patis, Kyle. Hindi ba tapos yan? Siyempre, kala ba ako ng inspiration? Kyle. Ah, hitan yun ako. Hindi naman ganun kadali. Pagplato, te. Pressure. Ha? Ibinli si ate kuan ha. Sudan tagsatan. Ang Kyle lang usa. Ano may natupag ko? Ikaw. Malabasan ako tumawang ka lang dyan habang hinihintay yung gawa ko. Ang taas. Suko ka lang dyan. Ha? Alis mo na kami ni Oli, baby. Bilan lang kami. Anong bibilan natin? Hindi ka na. What? Kaon mayo warong dalay mong ulian. Sigurado ko ba ito na-copyrighted nila sinasabi ni Atesa? Kaon mga apo. Napakasarali yung start. May ilan-ilan
Si Chil, daw siya ni, si Missy wala nagikuha siyang mama. Maynila. Sana nga isa mo sa mga pupuntahan natin. Ando na lang kakilala ni Atesa. Yung mga sinasabi lang sa Daniel, kilala ko na siya. Ang isa siya ng siniging order sa atin ng tatay ko. Alam niyo ba kung saan siya lumipat? Baka may address mo kayo niya. O alam niyo kung saan mo siya nagtatrabaho niyo. Kasi alam niyo yan si Daniel, minsan, lubog, minsan, ikaw lang yan dito noon. Baka naman meron kayong litrato ng tao. Wala ko pero... Alam mo, naniwan ko siya dati. Sandali, kukunin ko lahat. Ito si Iyo siya. Explain na lang. Ano siya? Iyo, ang anak ni Fran. Atong mamamama ni Panda. Iyo. Ano, dumisis ko to eh. Wala kayo naalala mga... Alam mo ang apelido niya? Saan siya na hotel? Nagay, mas iwas taog. Abuwa sa gipatuyok sa sigawan pa yun. Bukat. Nabatag gabi guys kay duty pa man ugma pohon. Last na lang ini kay color. Daghan na kayo ng high dito Masuluyo ang puti. Basta. Pa. Hay kani o sasaran. Nya uwan pa gyud sus mga langit. Uwan pero naay magsigig samo ko katakantas at bang.